Napatawad mo na ba ex mo? Ayoko na talagang pumasok ng school. Gusto ko na talagang mag-drop. Whew. Hey guys! What's up? It's Renee and welcome back to my channel. For today's video, medyo kakaiba siya kasi hindi ako mag-review or mag-unbox. So, we will have a Q&A. Nag-post ako sa Instagram and also sa Facebook kung ano yung mga gustong itanong sa akin. And surprisingly, I received a lot. Sobrang dami. Well, hindi ko talaga siya ina-expect kasi syempre, baguhan pa lang naman tayo. So, hindi ko talaga ina-expect na ganun karami yung question. So, yun yung gagawin natin. And, ayun, mag-get ready with me video tayo. So, habang inaayos ko yung face ko, sasagutin ko yung mga questions. So, lahat ng questions. So, sana matapos tayo. Okay, so yung mga questions, nilista ko na silang lahat para babasahin ko na lang. And then, kinategorize ko din kasi syempre, rumble-rumble. So, yung iba kasi medyo same. So, ang bala ko is yung medyo magkapareho ng question is iisang sagot ko na lang. And actually, sobrang dami kong na-receive na question tungkol sa love. I mean, I don't know if I'm the right person para doon kasi syempre, 'di ba? Hindi naman ako expert sa love. So, ayun, let's start. Tapos ko na yung brows ko. Inuna ko yung brows ko kasi alam ko kasi na kapag on-cam ko siya ginawa, matatagalan talaga tayo. So, ginawa ko na siya. Lahat ng gagamitin kong products, ililist ko sa baba para hindi na masyadong matagal yung process. So, ayun, let's start. First question is, bakit ka po nag-start mag-YouTube? Ba't ako nag-start? Ang saya kasi niya gawin. So, ang dami ko nakikitang tao. Like, ang dami kong influencers na nakikita na parang nag-enjoy sila sa ginagawa nila. So, sabi ko, okay, let's try it out. Ayun. Kasi nahilig nga ako sa makeup. So, why don't I try it out? Ayun, trinay ko siya and nagustuhan ko siya. Tapos, kinalaunan, eto, ngayon, may work ako. Ito yung parang nagiging outlet ko. Kumbaga, hindi ako matatahimik na sa isang linggo, hindi ako nakapag-film or hindi ako nakakapag-upload. Parang nare-relax ako pag ginagawa ko siya. Ito na lang kasi yung parang pagkakataon na magkakaroon ako ng time for myself. Next question is, where did Dea nickname came from? Okay, so galing actually yun sa second name ko, which is Andrea. So, yung kapatid ko kasi nung bata siya, bulol siya. So, hindi niya ma-pronounce yung Andrea ng maayos. Kaya, naging Dea. Kaya, ayun, nasanay na ako na yun yung tawag niya sa akin. So, since noon, yun na yung naging nickname ko. Next question is, Android or Apple? Definitely Apple. I love Apple. Pero, hindi Apple yung phone ko. Pero, I do prefer Apple over Android. Next is, maganda ba si Mika? Yes or yes? Definitely yes. Okay, maganda ka, girl. I miss you. Next question. Thoughts on President's decision of putting NCR and some areas back to MECQ? Actually, pabor ako dun na ibalik sa MECQ. Yung cases natin, hindi bumababa at all. Like, dati, 200 a day lang yung cases natin. Pero ngayon, grabe, sobrang taas. 6,000 in a day. So, diba? Parang hindi ka pa ma-alarm na parang yung buong Metro Manila is na-infect na ng sobrang daming tao. Kasi parang nakaka-alarm siya na 6,000 a day or even more, diba? So, I think dapat lang talaga na mag-MECQ kasi para ma-prevent yung parang pagkalat pa ng virus, diba? Okay, next question. Things you miss about working in the office. Ikaw? Mars, miss na kita. Isa sa mga na-miss ko is yung plant namin. Kasi, feel ko patay na yung plant namin. So, yun. Isa sa mga nami-miss ko yun. Tapos, siguro, nami-miss ko yung, yung tao. Ewan ko, unlike sa work from home, mas nakikita ko kasi yung tao. Mas may nakakausap ako. Unlike pag naka-work from home ka na, chat lang, o kaya parang virtual call lang, diba? Next question, medyo mahirap yung tanong na to. So, career that pays well but mentally exhausting or something you love but earns a little? I think, mas maganda kung gagawin mo kung ano yung gusto mong gawin kaysa sa hindi mo gustong gawin. Kasi lumalabas kasi yung craft natin kapag gusto natin yung ginagawa natin. Unlike kapag hindi mo talaga gusto kasi parang napipilitan ka lang. Medyo malalim-lalim yung tanong na yun. Next question, your go-to music besides BTS?
Go-to music besides BTS, feel ko Against the Current. Against the Current is an underrated band, so medyo konti lang yung nakakakilala sa kanila, which is sad kasi ang ganda-ganda talaga ng music nila. If you haven't heard of Against the Current, better check them out. I feel like ang underrated nila, pero yung music nila sobrang ganda talaga. Next question, bakit po sobrang hook ka sa BTS? Kasi pogi sila. Charot. Kasi maganda yung music nila. Yung variety ng music nila sobrang lawak. You know, yung parang meaning ng mga songs nila, talagang nakakakuha ng attention ng maraming tao. Next question, K-drama or C-drama? Ang hirap naman. Grabe naman. Hindi ko alam kasi I love K-drama, I love C-drama. So, wala akong sagot doon. I love them both. Next question is, favorite K-drama or C-drama? Okay. K-drama ang hirap sagutin. Sobrang hirap sagutin ng K-drama kasi sobrang dami. But, I'm more into ngayon? Crime solving. Ayun, so he is psychometric, abyss, mga ganon. Yun yung mga bet kong K-drama ngayon. C-drama naman, meron ako napanood recently na mga 5 beses ko siya pinaulit-ulit. So that is A Little Thing Called First Love. It reminded me so much of Crazy Little Thing Called Love. So ayun, sobrang na-addict ako sa kanya. Next question is, what is BTS influence to you? Medyo nasagot ko na siya kanina. Medyo malaki yung influence ng BTS sa akin. Personal level. Ganon. Kasi, yung music nila, parang nakikipag-usap talaga siya sa akin na, uy, ganito, gawin yan. Kapag malungkot ka, meron silang parang tugmang music for you, ganyan. Yung music nila is nakikipag-usap sa'yo. Minsan, kapag malungkot ako, ganyan, nakikinig lang ako ng music nila or nanonood ako ng mga variety shows nila. And then, ayun, nagiging okay ako. Kasi, alam niyo, parang happy pill sila for me. Yun. Next question. What's your go-to makeup or skincare? Okay. Ang go-to makeup ko is the no makeup look. Yung nandito lang yung may concealer. As in, walang laman yung iba. And then, konting blush and then lipstick. Yun na. Sobrang simple lang. And of course, kilay. Yun lang. Hindi ako ma-foundation. Hindi rin ako ma-full face of makeup. Kaya parang, madalas yun talaga yung yun yung ginagawa ko. Kasi sobrang dali lang niya gawin. Go to skincare ko naman, I really don't have a lot of skincare. Very minimal lang yung skincare ko. So, first, mild cleanser. Yung parang soap-free. So, yan. Cetaphil, ganyan. Ako, I use Hydramide. And then, toner. Ang toner na ginagamit ko is yung Human Nature, yung alcohol-free. And then, moisturizer. Ang gamit ko for moisturizer is yung Tomato Glass Skin yung lotion. Yun yung gamit ko. And so far, so good. Never pa naman ako parang nag-break out sa mga yun. Kasi bihira lang naman ako mag-pimple. Never pa nag-dry out yung skin ko sa mga products na yun. Next question. Favorite lipstick or tint shade? And why? Definitely maroon or parang dark brownish. Kasi yun yung mga bumabagay sa akin na color. I love those kinds of color kasi yun yung perfect match ko when it comes to lipsticks. Basta yung mga ganong color, medyo dark, yun. Kasi parang yun yung mas nagka-complement ng skin tone ko. Hindi kasi ganon kabagay sa akin yung mga putok na red. Hindi siya ganon ka bagay sa akin. Kasi based on experience, kapag ganon yung mga ina-apply kong lipstick, talagang nangingitim ako. Next question. When did you start doing your makeup? I believe it's year 2016. Doon ako parang nag-start na bumili-bili ng makeup. Pero, oh my God, sobrang funny ng story na yun. Kasi ang una ko pang binibili nun is yung mga Singapore authentic makeups. Kasi akala ko authentic sila. Yun, year 2016, nag-start ako mag-makeup. Next question is, favorite YouTubers? So, medyo konti lang yung pinapanood ko kasi ayoko ma-hook sa napakaraming YouTubers. So, unang-una is si Kathleen Lights. So, ayan, si Kathleen Lights. Talagang, hands down, Kathleen Lights. And then, next is si Clutz. Clutz. And then, si Bailey Sarian. Grabe, check out nyo si Bailey Sarian. Tapos, sino pa ba? Si Relation Beauty din. And then, ay, si Anna Kai. Ayan, si Anna Kai. Medyo nabitan ko siya recently lang. Sino pa ba? Meron pa ba? Baka may nakalimutan pa ako. Ay, si Bretman. Ayun, si Bretman Rock.
bet ko rin si Bretman. Next question is, how did you get so good at applying cosmetics? Tell us a good routine for beginners. Wow! Thank you for the compliment! Practice lang. Kasi, syempre, nung una, hindi rin naman ako magaling. Like, yun nga, diba? Like I said, yung unang makeup na binili ko is yung yung mga Singapore authentic products. Talagang practice lang. And then, tips for beginners, start with the basics. Hindi mo kailangan ng magarang makeup. Just start off sa mga murang products like Maybelline, ganyan, Bilena. Next question, what's your favorite dish to cook for your friends or family? I always cook Korean dishes kasi. So, I guess, Korean dishes. Kasi, yun. Pero nagluluto din naman ako ng Pinoy foods. Pero madalas lang is Korean dishes. Ewan ko, syempre, uso ngayon ng K-drama. Tapos, yun. Kaya madalas din niluluto ko Korean. Okay, next question is, favorite low-budget restaurant and why? Feel ko yung mga restaurant sa maginhawa kasi sobrang affordable ng mga kainan, tapos sobrang sarap pa. Actually, I'm not even sure kung restaurant ba yung mga andun, pero ayun. Next question. Not a question, but rather a suggestion. Please do cooking videos. Okay, yes, I will. Of course, yes, I will soon. Ang hirap kasi magluto kapag walang proper lighting eh. Kaya hindi ako masyado nagluluto. Pero yes, I will definitely do that. Next question. How to move on from the past relationship? I believe nagsastart sa sarili mo kung paano ka makaka-move on sa tao na yon. Wala talagang parang sagot kung papaano kasi iba-ibang tao eh. Pwedeng yung kung paano ako naka-move on, mag-work sa'yo. Pwede din namang hindi. So, ang sagot ko doon, it definitely depends sa inyo. Pero moving on starts with yourself. Dapat ikaw din mag-move on. Dapat ikaw din mismo mag-move forward. Next question, napatawad mo na ba ex mo? Yes, of course. Next question, your take on ghosting. Honestly, wala pa akong experience sa pang-ghost. So, I really can't say much. Pero, for me, if ayaw mo na dun sa tao, wag naman sana yung aalis ka ng walang pasabi, diba? Kasi, definitely, that hurts. So, kung ayaw mong gawin sa'yo yun, huwag mong gawin sa iba. So, kung ayaw mong mag-ghost, huwag ka rin mang-ghost. Simple lang. Next question. What do you think makes a relationship intact and toxic-free? Trust? Kasi, kung may trust kayo sa isa't isa, madali na lang hindi maging toxic yung relationship. Trust is the basic foundation of any relationship for me. Everything starts with it. Kung wala kayong tiwala sa isa't isa, definitely, magbe-break apart yung relationship. Okay, next question. How do you know if it's love you're feeling with the person? Grabe, feel ko after this video, I'm the love expert. Honestly, hindi ko alam. Hindi ko masabi. Kasi, again, parang sa pag-move on, iba-iba to ng take. Siguro kapag may sparks. I don't know, hindi ko alam talaga. Honestly, hindi ko alam. Hindi ko rin alam kung ano sinasabi ko. Parang kapag at that moment, malalaman mo na lang talaga. May making sense. Next question, how's your heart? My heart is very happy. Thank you so much for asking. That's my answer. Next, how did you move on? Acceptance. Tanggapin mo lang na wala na kayo. Yun lang. Doon nagsastart yun eh. Siyempre, kailangan mo tanggapin na hanggang doon na lang. So, meron din katapusan ng mga bagay-bagay. So, you just have to accept it and you move forward. Yun. So, doon ako nag-start. Next question. Paano maka-move on pag di nabigyan ng closure? Interesting. I feel like not having closure is the closure. Feel ko yun yung sagot ko. Di mo sila mapipilit na kausapin ka kung ayaw na talaga nila. So, minsan, kapag walang closure, feeling ko yun yung closure na. Kasi 'di ba, kapag humingi ka ng closure, kakausapin mo pa, masasaktan ka pa. So minsan it's best na wala na lang ganun. Well, that's just my personal opinion about it. Minsan kasi, you know, iba-iba ang opinion ng mga tao. Pero for me, not having closure is the closure. How to have confidence? Just be you. Be proud of what you can do. Huwag mo ikahiya yung ginagawa mo. That way, kakaroon ka ng confidence. Yun. Next question.
If you're given a chance to bond with an idol for a whole day, who will it be and how would you like to spend that time with him or her? Definitely BTS. Definitely BTS. How will I spend time with them? Siguro, makipaglaro sa kanila. Kasi, kapag naglalaro sa kanila, talagang do or die. Parang ganun. Parang, hindi siya basta-basta laro. Talagang, competitive sila. So, yeah. Worst high school experience. Worst high school experience, yun yung probably nabully ako. To the point na merong isang araw na ayoko na talagang pumasok. Parang, actually, hindi na ako pumasok noon. Parang, nag-skip ako ng class. Nagkunwari ako ng may sakit, ganyan. Para lang hindi ako makapasok. It got to the point na sobrang lala na niya. Na to the point na kapag dumadaan ako ng corridor, merong nagpapaninig sa akin na, uy, kahoy, ganun. Eh, sino lang ba yung nasa corridor? Ako lang naman. So, parang ganun na siya. So, parang umabot siya doon sa point na yun na ayoko na talagang pumasok ng school. Gusto ko na talagang mag-drop. Sobrang dami kong nare-recall na times na nabully ako eh. Pero, ang pinaka naalala ko lang is, ayun, pinagtatawanan ako pag dumadaan ako sa hallway and na-corner din ako ng mga lower batch. Feel ko yun yung worst high school experience ko kasi syempre, hindi yun masaya. Last question is biggest regret in life. Probably, yung hindi ako nag-speak up. Kasi I was scared that time na parang kapag nagsalita ako, pagtatawanan lang ako or walang magsaseryoso sa akin. So, I was really scared na magsalita na wag niyong gawin sa akin to, wag ganyan. I should have said something para na-prevent. Pero, it happens kasi may mga pagkakataon talaga na nakakatakot magsalita kasi baka mamaya magamit yun against sa'yo. Yun yung parang biggest regret in life ko na I should have said something. Kasi it could make a difference, diba? Malay ko ba? Ayun, so I hope medyo nakilala nyo naman ako ng konti sa Q&A na to. Yung mga products na ginamit ko, lalagay ko yun sa baba. Sobrang daming nagtanong sa akin, medyo hindi ko rin in-expect yun. So, mind blown! That's it for this video. I hope you enjoyed it. Give this video a like kung nagustuhan mo tong video na to. And if you're new to my channel, don't forget to click that subscribe button down below and the bell notification beside it for notifications if I upload again. Thank you so much for watching. I will see you again on my next video. Bye!